na madaling plastic yun. Hindi ko na yung internet. Sabihin mo ako. Mabilis ko tayo sa pag-ibig. Oo, namulog. Wala kinuha ano man talaga. Kinuha mo? Kita. Ready. Ano? Buwango ka ito. Nanalapas. Meron. Yung kinukuha niya ano? So ano ba ganyan? Talaga? Bako? Sinabi niyo po yan? Ano na iban? Ay, po yan. Pamangkin. Pamangkin ni Kuya. Nilalapado ba kayo? Nilalapado ka sa ano? Ano? Sila kayo ng tibo. Wala ko kaya Ano ba? Wala ko sibo. Shopping dyan. Ay, pala, libre. Libre. Yan ka na yung wala. Papayag ba? Okay, yan. Tatlo eh. Bakit yun dyan? Yan ko nabili. Lagi ka natin po. Shopping. Ito? Wala na ako ibang para mabili na cellphone. Gusto ko na. Teka po. Ay ko. Sorry ha. Sibo. Uy, sigo. Makainin sila na tigyo. Namimira. Ito, sabihin mo naman. Nagpapalok ako dyan, okay? Ba. Ba. Kaya na. Sabihin sa Sigo. Kaya po. Lago na lang. Salamat. Bigya. Ito ba yung kami mag-ibo? Ayan. Thank you. Uy, saan po kung wala na gamit? Ganito magtanong ko magtanong. Tulad ko yung mga tao yung mga. Ito na. Itatawag kami ba niyo sa buro kami? Thank you, Ay, God! Gusto ko na? Ako magkaroon ko. Ano ka na? Ang nag-isip ka, gusto ka? Kaya ko saan? Ito na gusto ko nag-tikit ko ano? Ano? Gawin! Ako para ba lang hindi sa ano? Yo, Kailangan ko sila, ba? marinig. Yo, search na. So, Dahil naulog kami ng nga po. Kagalit po tayo. gusto mo? Ilugan mo na ang gamot.
Tira daw, maulit. Ginamit ko ng tira. Gawin ko. Gawin ko. Nagaling na TV. Ayoko nga, baka pinuha ka sa Mama, mo wala. Ayoko daw. Kasi sana ko ba? Bakit? Kung nag-ibon ka? Ayun, sinasang ko sa ano mo problema? Oh, yan ko lang. Ano yun? Lumamo. Ajay. Ano ko yung lumamo? Yung bolo. Botol sila. Pinunutay ba? Ay, sila. Sa salok ng dala, try daw na ano. Ah, lumamo yung botol. Kasi pinsan to. Hello, may lakad daw ka. Yun na, mawala na. Sige na. Kulang na. Hindi ako sa tao. Doon. Eh. Ay, sige na. Palit-palitan. Walang ulam na ulam. Kaya, lumama na yung rule. Kaya natawag mo ko rin. Tira, Gis. No. Hey, tuti ko yan eh. Hindi, bro. Una! Sino ka na na-lightball? Ikaw lang po ang lukso.
Unggoy! Ben! Ako sa taas. Bang! Ako naman, yan naman, ganahan. Go!
May permanent na bakit? Birthday mo. At least, like this. Hindi ay tapos, pinagaling, Oh!
Magibuno na sa loob na kanina. Tapos makuha yung sila. Dami kong sinisig. Akin mo may light up yan. Pwede naman eh. Hindi mo. Pwede dito eh. Wait. Ayun na. Ano ko yung exam ko na? Ano ba ito na kanilang mga Bakalan mo ah. Wala na yun. Wait lang. Makagaling din ako.
Aha. Ito ba ito? Tapos, ito, yun na, napakaito. Ay, hindi yan. Hindi yan. Hindi yan. Okay. Releasing space.
Kailangan mo tawag dito ng Minecraft. Ako pintawan. Pag ako,
Okay, magkabit na lang sila. What's the... Okay. Pera mo yan. Hindi, hindi, dyan ako dyan. Pagpapulog sa dyan, paano gabi? Pagpapulog ka. Magpatulog ka, paano ibukas? Okay, dyan, o. Hindi, ito, first time ako. Isip ko daw na alam ko na. Ano ba ako ng computer? Yun! Patulog ko ba ang 5 minutes, ano? Pag dumadalis ko, lahat. Yes, gusto ko ito. Magkakaroon na breakfast.
Gamit mo yung mask mo ka. Ikutok mo dito. I-click mo lang to. Oo, pwede ka maglipat. Yung mask. Molly. Ako na nagawa ng complicated.
Yung mukha ko masama. Skibidi. Where? Going to the door. Sumo. You know, ayan, Joe John. Oh, sorry. Magaling dyan. Siman. Yeah. Yeah, nag-review ko na ika. Nag-YouTube ako dito. YouTuber pati ako. Girl, being a monster, don't. What's up? Isang yaw na naman sabi mo. Amy.exe? Wala, Amy.exe. Ay. Guys, welcome back, guys. This is a new one. Princess Older. That's what. Oh no. What the hell? What the hell is that?
Di ka nalipas na yan. Very bad day. Very bad day. Ah, Hanggang doon. Tapos, Adlon. Sarap na sa ng buhay ko. Tingnan mo ba, te? Tingnan mo ba? Hindi ka lang. Tingnan mo ba? Mamutugtog tayo sa ikaw na, diba? Yan, nagsasabi sa mga. Ay, sumunod. Outside. Go, go. Parang may nag-click po ako. Outside, kuya. Minion daw. Ito, big. Talaga. Buat ka pala para ibabaw ka. Ano ko na, gusto ko ba bukuha ng dyan? Ano ka ba? Tres segundo. Hindi ka mag-sayo. Ano mga tubig?
Sino ba yung susuko? Ikaw nga, sino ka? Ako man. Yan, go sa akin. Kaya alam ko na mag-report. Alam ko. Yung mga tao rin, sobrang tubo. Ulan mo ako? Oh shit! Jay, ay kita Jin. Nandito sa Middle Park. Middle Park ba? Middle Park. Ay, ma'am, sa Janggil. Sa Junggil. Hindi ako na-air. Hindi ako na-air. Sabi ko, si ano nga, ni Atiga, sabi ko, o kaya, inutan mo na. Hindi lang na-air. Si Yun. Mabilis ito ba? Ay, ito pala. Yung lang. Wala ka. May video. ESG. Kulungan ng tatlo. Yung kaya, alam mo naman po at nag-sound ang era mo.
Makapihit ka ng cake. Ano ba? Ano ko ginagawa? Hindi na. Pangkalan. Hindi ka TFG. Yeah. Oh, hindi ka TFG. Ito. Wala na, wala pa gawa sa mga. Alam, di mo yung bawas sa saka. Ito ba? TFG. Bawasan. Patay, kasali mo doon. Pwede, ano ko na ako kuya Nick? Ayan na, pinasuan ni Kuya Nick ko. Sino, tangan yung mga luwas. Tangan yung may ilaw na dito. Nakakuligin ba ako na Nick? Kuya, mami long legs! Mami long legs! Mami long legs! Dito ko na itong quick ako. Dili na lang pang buta. Kaya lang nadadala. Ha? Kaya lang nadadala. Mami long legs. Bisita na naman.
mamunas. Kaya kailangan makorta, wag maubukan ka. Iman, maubukan ka lang yan. Ay, sabi na ako. Kailangan mo para mawala ka. Marang ka mo. Luga, ako nagawa ka naman. Makakula ako. Walang computer. May computer dyan? Oo, sino? Ako na po. Here's my pera! Computer ka na! Shoot! Ako may 8 na. 8. Wala kayo. Even, Duma, may computer Duma! Ano mo? Sampay na. Ano yan? Ba't ulit? Ay, ha? Uy! Sundan ko! Sundan ko kalaban ko. Ayya! Nakawat ka. Ayun! Ayya! Tulog yan. Upper punch! Ilaban kayo sa balak, hindi nila lalagyan. Ayya! Ito! Nakikita mo na? Yan! Upper punch! Hindi mo na yeah. Tapos na ako. Level, gan ako. Ito. Two player. Video, ilay. Dito ko. See?
Ay, mag-jump? Ay, mag-jump sa? Ay, mag-jump sa? Ay, mag-jump sa? Simon? Master? Wala na nun. Uma. Ay, ganda pa. Napawag ka lang dyan. Dahil doon mo. Wala. Oh, ginagawa na. Wala mo. Ayan, pa. Wala mo sa dito. Wala mo sa dito. Oh, ayan. Ilan mo? Here. Ayun. Oh, shit. What the heck? Dito ka sa oh, ito na sa opening. Oh,
lang po. Wow! Tutuwan sila picture. Bakit mo? Bakit lang ah? Oo, dahil. Upo ka na. Sobra ka na. Oh, magalit ka na, sobra ka na. Ah, sobra ka na. Alam. Makira ka na eh. Makira ka. Kaya kwarta mo. Kaya kwarta mo. Eh. Yan. Ito maganda ano ka. Ah. Ako hindi. Putik ka ba? Nasa tabi din. Jay! Pinatala mo na ako. Malapit ka. Malamit mo. Musik yan. Ako. Kaya sila una na. Oh no! Why Jay? Sino? Bakit? Bullshit yan. Bullshit ka talaga, Jay. Bullshit. Ngunit, bullshit mo na ako. Pinilihan mo talaga, Jay. Dad! Ano? Wala ko daw nag-shoot ako. Say again. Wala ka ba ako? Natamaan ka. Ay! Hindi na matama. Pagkakita na talaga, hindi na talaga. Halika na, Jay. Tulungan na ano? Ipitin mo na, mag-out ka na. Out ka na. Utso ka na. Sabi mo, out sa to. Out sa to. Out na ako. Kasi pala, Google lang ako. Kuya, alam mo na ako. Tulungan na nga ako. Ano nga eh, kinancel ako. Kasi hindi ako sa game ako. Abutin mo yung computeran na bigla, ayun ha, mag-atay pa, kinancel mo ako. Sabi, noon na, sabi,
Gusto ka ng ika na. Sabi mo, out na sa to. Sabi mo, out na sa to. Sabi? Sabi, out na sa to. Basta, dapat ako dyan. Pinakal ko ito computer. Hey! Hey, yung manual ko! Dali-dili ko yan. Oo. Kaya nakuha mo yun. Ay, ganyan. Ay, ganyan. Basta. Ano ba kaya? Ito ko yan, bagad. Kaya ba ako? Yeah, ay kung bayaran. Hotel ka daw. Ay, lalaki. Ay, ako dapat. Dito, hotel ka. Kabarla. Laki niyan, guys. Babayaran mo na yung piso mo, 1,000 hours na yan. Oh, yeah. Okay, pa, 2 hours. Nagiling ki. Ang boy. Oh, iya. Ang boy. Oh. One, two people equals to 2 hours. 2 hours, paano yun yan? One, yun, 2 hours, 3. Ayaw! Sabihin mo, ano yung, oh, don't get scared, okay? Huwag ka mga maging takot kasi wala. What? What? What the hell is going on? Nagkano pa ako makatakot? What the hell? Ano ito yung wala? Wala rin makatakot? Nga nila. Makatakot? Ayaw ko na. No! I hate it! Please! Yan! Ayun na! Ayun na! Ano? Let's go! Let's go! Ako din ang kulay-wala ko ng buto. Ng buto. Number 1 is above number 2. Kasi po, wala ko sa kanila.
Sige. Pula-pula ko yan. Correct. Ay, wow. Yan, you know? Yan. Nek, wan, mula wan. Wan, katabi mo, wan ko, nasa na agad. Ang pangit na clip! Ang pangit na clip! Ang pangit na clip! Ang pangit na Hindi ba na, James? Sorry, bawal. Good. Bawal. Ay, buti. Bill! Shit! Ay, buti. Bro! Bye bye, boy. Yan! Di pa. Hoy! Hoy, buong kamu dyan.
You will pay for the last round. But you do, but it's better still. But I didn't know. Oh. Busog na mga hot. Okay, bye. Bye-bye. This was never sale. Sale. Oh! Nah. It's obviously. Oh no! Oh no! You stop. You stop. You they're really close. They're really close. You're fucking close. Feel out. Share. Feel and what? Well, run away. Please stay with me. You're happy? Yes. Nobody like. I'm just kidding you. I do. You can do it.
Okay, plan. Skip ko lang. Two players mo, tapos, hindi ako mag-control. Yes! No, mag-control. Hindi ako mag-control. What the? Ano ka lang nadadaog lang? Di ba yung pinakatap yun? Masyado yun? Masyado yun? Masyado yun? Ako ay nabigat headshot! Di ba ako? Di ako kamali. Diba ako ng keyboard ko? Ano? Is na naman. Sabi ko muna. Oh, shit. Oh, shit. Ay, talaga. Dali. Wala. Push ka! Ang boy, habang hindi kayo, nakakontrol mo ako. Etsa! Ilan, ilan. Ano pa na ang gusto? Ano lang mo? Ano yan? Etsa! Apil! Lagyan, abot ko dito dito. Lagyan, no, gusto na gawan? Dito. Dito dito. Gusto na? Ubus na? Ay, na-shoot niya ako. Tapos, na-shoot ako. Nagtitipid ko siya. Gusto tayo shoot ka, boy. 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 Let's shoot ko.
Mahulog ka dyan. Diyos ka ng siguro. Ano na? Uy! Daddy, ka mag-lead dyan. Nalagyan na ba ito sa pangulo? Ito yung pinulungan ko lang sa ito. Nilagyan ko na. Ay, sus! What the hell? Nilagyan mo na ito. What the hell yun? Wala ba? Ang pangit na pangit! Yung ako. Yeah, yeah. Boxing. Ayun naman namin. Stop na. Wala ko para. Wala na. Sige na. Dali na. Yung iba, Yan. Dua. Latang metal gano'n. Anak na sa ako. Ang ganda yun! No. Dahil wala ka na. Ikaw, meron ako sa kriminal. Hindi ka lang ako, pagalan kita. Wala ka lang. Ay, alam mo ito paano? Dati ba yung manager? Sabi, nagkakaroon ko lang wala ang computer. Naglog. Ilang inunin mo? Nasa 2 hours. Ano? So, ang ganda ko na to. Wait, ako pa sa Minecraft. Parang na ano ang telling mag-driving? Wala ko magagawa. Ako magagawa. Tapos, Fortnite. Ako muna dito ang ilo. Wala kami dito. Pwede na. Pangit na pilit. Free online game. Oh, free online game. I'm spamming. Now, Mon.
Sorry, nagkakaon na ako Minecraft! Ha? Download. Dapat, dahil mo manini mga kawat kami. Mga kawat tayo. Kaya pa! Bakit may start? Dahil mo pakita doon. Mabayad ka ka. Ako na! Ayoko! Kasi, teka, ano ka lang kumain mo ng bala? Ano wala? Wala. Yes! Ulit ko downloadan? Downloadan ka? Dahil mo nagag-download. Kaya! Uli na sa nawatangan. Makakawat ka. Oh, may kapal. Oh? Yan! Malapit pa piso! Naubos na ako. Bawal man piso, hanggang 5 man ka na. Wala na. Ayoko. Uy! Alam na ko ta. O, teka. Bawal yan. Bawal man, 5 dapat. Wala, may bali sa Minecraft. Aram. Ikaw kami. Let's shot. Shatan. Shatan. Bakit ko? Pwede. Uy! Nasa 2 lang. 2 hours. Ang 2 hours. Matalo yun. Bawal man dos. Punta ko, Chef! Chef! Ang sabi! Chef! Oh! Yeah! Oh! Teka, 1, 2, 4, 5, 6, Di ba lang ako nagpag-date may more time pa yan, boy. More time, wala pa na pa. Minutes na, 10 minutes. Oh, dito ba ito mag-play sa akin? Pwede, pwede mo tulog, pwede mo tawag ka. Hindi lang. Oh my God! Kaya kasi may propaganda.
Sige. Munir! Ayoko na daw. Ayoko na makakailan. Bawal. Wala. Boy. Inayos na dapat nila si Jimmy. Kasi mo na may tumalingayon ka. Hindi ka may send mo sa messenger. Ayun, data. Tapos, mo lang eh. I think din ako. Ay, pwede yung pinag-auto mo. Di ako baka. Tingnan mo, ikaw at ano, kawan. Ito, I'll send na yung siya.
ito, trauma ang Lord, ng mga unggoy. Ang tanawin siya nagkakawa, tapos ayaw pa matigil. So, 10 more hours. Ano ko nga magkakaroon. Kaya si ako doon. Ayun ka dyan. Ako na ako si Alex. Ako si Alex. Ayaw ko yun namin. Si Abudo. Ako si Alex. Si Abudo. Hindi. Ako si Abudo. Ikaw yung tsaba. Ikaw yung tsaba. Joy, kapag sa puwi, sa mukha. Ay, ulit si Jojo. Kaya, hindi ka Ines, ako si Alex. Ang boy. Ayun, naglalagay. Tapos yan, nagsikipo. Saan? Silas. Yung kasibo. Oy, Jay! Nagsain ko. Player! Two players! Two players! Home! Ano sa rock sa na? Sa timba? Sino? Ay! Wala man.
Kultura ng mga wala rin yung ano ba ko yung nabisi yung matabang paglagay itong mataba sa liyan, matulog na pang kapalato niya.
Ako na ang dalaw. Ay na, nga. Bullshit. Bullshit. Oh my God. Oh my gosh. I don't know. I know much for me. Too much for me, oh. That's your blood. Nato, hindi ako na-control. Oh. Is it all you got? Is it all you got? Paano mo siya kontrolon? Kaya yan. Kaya yan. Hindi ako ba? Dapat taruh siya. Bakit yung talaga? Good. Ano yung
God. Let your God talaga. Nagpinakabigit na. Nakapikit ang mata ko. One layer. One layer. Kung naganaw dito, tapos ang mayagang din. No one died in my watch. Boy, payungan ko ba? Ako. Teka, ano, pagkakita ako. Hindi. Gawin ko lang ko. Paano na gawin ko? Hindi mo totoo. Newton. Yan. Ano ba ba? Dapat ka man lang YouTube. Okay, one. Nagbawa ka rin sa mo. Sige ka muna. Halika na!
Sino ako? Sino ako? Oh, skibidi po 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 kuya kuya skibidi. Wow, bisit bisit. Wala ba? Siwa upo. Sino ako dito? Dalawa dito. Bawal man tama. Hindi ko pwede. Maganda ka ang grace. Oy, dahan ng pintuan. Dahan. Ingay. Kalma. Alam ko. Pag maano, luwi, diya sana. Ay, gano.
pass for review. Dum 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 dum. Jumbi jumbi day, ducky ducky, DJ DJ. Ano to ay? Umiling ka, wala ka para load. Wala! Player! Ay, bigyan niyo na ako. Whoever! Pupupuyin niya ang favorite you. Ito mo lalo mo ito? Sino ba daan to? Ay, gusto naman! Ay, yes, Jane. No.
mo galit? Ulit na? Kung pera? Ha? Kung pera? Ano? Ano gift? Ano? Ano? Kung pera? Ano? Kung pera? Ulit na? Ano? Iwan si Ambo Daga. Ayo. Ikaw, Jay. Ay, kala ko rin yung kintrapos na. Yeah. Ginamit mo po ni Kuya Corn. Kung naubos na yun eh, ako. Pwede na kayo mo na yan, ha? Kayo mo na yan. Ano? No.
What's Japanese? The G-Man? Need from toilet. Quick, black and blue, Maria. Who's the DJ? Ngayon, naman pag-ibig, kasi mo ka, dito pa rin. What the hell? Hello?
Ayan, nagdala ako ba? That was the light. Okay. Now.
Player! O, tutukan ko. Si... Laya! Gusto mo ba suot ko ito? May button ako dito para pagtutok. Kwento mo ka.
iwasan ko lang. Ang lalagay dyan sa tuhod mo. Kung may tatang mamamatay. Wala, dalawa. Ito lang, ito lang. Hindi mo ulitin mo yung dalawa na yun. Ito yung dalawa na yun. Nagpindot lang. Tatlo mo na. Pindot ka, ito lang. Kung tatang yung paa mo, iwasan mo. Mamatay ka na. Hands up na. Hands up. Oh my God!
Dragon Ball. Wala ka lang ano ba? Meron ka. Hindi ka na nung paano. Ikaw ay nala. O 8 sa mo ay 8. May mga games doon. Hindi na mo. Ito lang gagalawin dito. Ito lahat, nakapal. Muna na dito. Ang player lang yun. Ito, galawin mo dito. Yan. Walang ano dito. Rice lang yun. Sige. Dito lang. Hey. Hey. Iyan mo ba dali itong electric fan? Oh. Tara. Yan, ay na mo ba dali ito niya ng electric fan? Electric fan sa wayo. Doble tayo. Diyan ka ako dito. Iyo. Ayun na.
you. So, ano ba ito? Baka mag-enter na ako sa Albert. Puta nga yung kakalakot yung kuya nga ni ka, ano, magsaaksahan ng muntik. Ano? Kasi yung, Bebe. Ano? Or yun. Ang bilis din yan. Bebe. What? Yun. Ang ito yun. Ito. Ngayon, ilan mo? Pero lang. Wala, tumulog. Hindi ko naman nagpaparinig. Wala. Oo. Ulo ko. Ay, balik na. Niyo, pala-palaan. Ano yung kay? Wala. Lokal dito. Ano, mama? Ang kulog. Dahil na.
Shut down your mouth. Don't aggressive show, ano, show, muda. Babong ganan. Yung, yeah. Freaking.com! Freaking.com! Ano? Freaking.com! Ano ba daw? Ano? Ilang gagalawin mo? Hindi mo yun nakagalaw. Sino yun?
YouTube ka na lang. Ang pagkakas may ginawa ko sa luwa. Kaya sa napagsinabi. Pinay niya paborito ko. Clear ka. Ang player. Ano ba? Kasi sa'yo. Hello. Opo yan. Yo, yan. Yan. Totoong pera, ikaw na muna magdamag. Nag-game tayo. You have to how much to this. Okay? Pag 20 run movie. Hindi mo sa'yo. Hello. Okay. Ayan, di mo yan. Ano ba? Ano ba? Alam mo yan. Ano ako? Yun naman. Kabila. Ano mo lang yun? Okay. Sige. Ay. Hindi mo rin. Pwede pa ako dito. Galit pa na sir. Labas mo sa kwarto, bagat ko. Ay, ganda. Pwede? Kabar siya. Yes. Yes. Papalag natin malaki na. Ay, Ano man ito? Papalag kunin mo yung diamond. Ganito, ganito. yan. Uy, uy. Kaya dito, kukunin ko lang ito.
Gusto ko makatakot. Horror, sige, sige. Gusto ko na rin horror. Aray ko, Tol. Sorry, Tol. Yan yung gusto ko. Ako na daw, hindi ko na yan. Ang pangit, Tol. Ay, tawag. Ay, gusto. Ang malakas dito, malaki siya natin ang mga buyo. Yung malaki din buyo dito. Ha? Ako na lang. Ayan, YouTube naman ako. Ah! Nakatalay ako! Ina. Uy, paano games na pero? Ah, wala po. Dito ka? Natulog ko na sa night ako, pwede? Dito na yung hotel. Hindi man, ay, hindi yung What? Palakasin mo daw yung volume. Palakas. Malakas yun, no? Yan. Yan. Now. Nagkarigil mo na ako. Nagkarigil ka ma. Ano naka-update? Tawa. Ay. Mamatay ka. Ano nakawag kayo? Dito. Alin? Ayun o. Ito? Oh.
ba't di mo ito bili? Kaya andito ko pa rin sa iyo. Papa, Ay, kumain, kumain. ano nga eh, ayoko na. Gusto ko ito. Horror story. No! Kung nag-lap ka, udo ka din. Lap, finally. Mahulog ka pa? Umong ka. Mahulog ka. Ha? Mahulog ka pa? Ayun, siyempre. Nay, di mo na daw. Hindi ako sa trabaho. Diba, ano? Ate, daw pera. Ikaw ang pera, ha?
Kuha ko. May tupid dito. Nila yung ato. Yeah.
Yan, ganun. Hoy, ano mo? Ganun.
Patayin mo lang yung matikim yung pako. So, patayin mo. Alipin mo na. Uy, putik yan! Putik yan! Dahil mas tingin sa ako kan lakas sa inyo. Saka ko yun. Saka yun ko. Ako din ang yun. Ano yung mo doon? Happy na talaga na ako. Yun. Yun.
Magkano ka sa'yo, sabihin mo, ano, 5 sa ano, 5 sa, sa 5 minutes. Uupo ka, yun ako. Isang uy, Louie, naman. Ang gatilyo. Ano? Ako na wala. Sabi tagoy ka na wala. Ate, di mo ilang dalawon. Ay, binibig mo din mo. Ilang pay mo. Ay. Di mo din? Dito. Hindi ako naman lagot sa bed. Sabi. Ang lagot. Babakala ko lang siya, ha?
natin mo. Bawal manan. Yan. Pinigit mo. Ito daw yung tukad. Yan. Yan. Dito lang. Ulitin mo. Madami ko pinipon. Dito na. Lang mag-rastrer. What? Okay.
Ano sa gil? Anong gil? Dapat na rin okay. Yes! Tipo ako. Lapay ako. Ano ba? Yun! Ayun! Okay. Parang piling mo na patay. What? Ah! Ano yung diba? Buti. Buti na. Ako, buti ka. Ay, buti.
Ano, Jay? Yan. Jay nga yan si ano? She talking in your mother. So, sumagot ko si Jay, baka, paril lang nga yun. Paril. Paril. Ano nga, yan ka. Walang politik. Nagiling ako na important na video. Important ba yun? Yeah. Man, sige ba ka? Naman. Sige lang sa this. Ito ko lang ako. Hindi ako labon. No! Ito, hindi.
Ilang buksin na. Cellphone. Sabi maliit, short. Bak matayin ka ng kwarta mo. Sus, kaya nakatulog. Brooklyn. Yeah, Brooklyn 84.
tubig ko. Ayan po. Tapos ito. Ano? Si Dulo. Skip card. Maano ka pa rin? Maano ka pa? Nakalaga ka? Wala ka tamo dito. Iyo. Hindi nga, pinarap mo pa rin yung mga nga. Oh? Ginagawa mo ako.
Asan magkamula kilo? Shot. Kapon. Day 47 na yan. Guys. Okay. 487. Mag-release na nga yung computer. Nakula ba lang mga isala eh? Nakula, wala ba? Wala dyan, may tiko pa ako dito. Pwede mo kamitan. Ano pinigil mo mo? Ha? Ano? Pwede ako magturo.
Bakit hindi ko pa ba na? Alam! Alam na, Ali! At natawan. Basta, tapos na ako. Hindi na ako dalawang tika. Pwede, kung hindi ko natawan. Ay, pwede. Dalawang tika, ikaw. No, magkakit lang. Unang hawak. Sila. Bakit hindi na lang makasit? Ito ba to? Wala ako. Ano ba? Gawin, ikukulong ko ulit. Kasi di ba, ang pumipot ng mga, alam ko pa na tayo ko na no. Kapag na yan, yung moment ba na bagay, pero siya hindi nabastan. Para nakahanap na siya.
Yan o, yan ang tikitin bro. Isigan. Iyo. Lang, para dito. Open sa one. Ay, Sabrina, saan na doon? Oh, wala mo lang ako vlog. Ay, piti pa lang. Yan ang pala na po. Hindi ba?
Hindi ko ayaw na nga. Hindi. Wala kami mag-restaurant. Balik kita. Kantay. Balik ka.
Teka na naman sige mo sa bato. Kahit may tayo. Hello. Kami. Diyan. Diyan mo lang. Diyan. Teko. Stay. Ganito na. Stay. Oh, ayun na ito. Para dyan. One minute. Para dyan. Jay. Ano ka? Jay? Ikaw, ano nga? Ay, di sila naman. Sige na siya. Uy! Anong may 8? Raymond, hindi ka nagkontrol ka ha. Ay, nagtawad ka? Di ka naman pala nagtawad. Ay, nagtaw. Sige.
naman. Alis ko tayo. Sige, okay. Pabi. Ay, magkakaw kayo coffee plate. Nalalo na ako. Pilitin mo. Ha? Pilitin mo coffee plate time. Lagi na ang coffee plate time. Sabi na tawag eh. Ako. Sige. Huwag ka naman. Okay? Sabi. Alis na mo rin. Pwede na. Kapita na iguan dyan. Tapos na ano. Ito, bubo. Sino na, ilimbaga ng bubo. Ang kulang! Ito, ang kain ako. Buka mo. Mga buisit. Unyo, tigil-tigil yung bawas. Diba, nag-break na talaga. Bakit hindi mo pa nang pagdadaan? Son! Pagdating tayo ng perang pagdating. Toto. Asa ka? Yun lang, huwag pinalo ko. Wala mo yun. Ha? Ito! Diba? Fine. Ikaw na ba dan? Ay! Ito? Pagya. Pero, dapat yung pala yung gusto ko yung kwarto ko yan eh. Kwarto. Oo, pala. Yan, nasa na. Ito! Ano? Diyan, ha? Tama na yung bawa na dito. Yan na ganda nito. Ano na ko dito eh? Uy! Bawak na. Ano? Omon! Hindi ka nagsasabi. Yung sa likod na pala. Pinatap ko lang nga eh. Ay, nagpagi na dadaan. Bago na dadaan. Ito ko kayo sa Oo, bakit dito? Lalo naman sa simple yan.
Ano na? Ako na si Greg. Huwag ka naman sana. Ah! Sige, bawas. Gilid-gilid, tapo ka, ano mo, sticker. Sabi tapo ko ng sticker. Tapos po, sumunod palitan ng sticker. Sticker daw ako. Ang pangit! Sabi ko nga, yung taro. Uy, doggy. Doggy ka dito, tanga. Balik na kita! Ito. Balik na. Ayun na, ang galit mo. Balik na nga yung plastic. Hindi ko. Huli na po ito kaya ini. Itinama ka na. Never calling games. Ay, bakla.
PPPWB. Everywhere in McDonald's is like there. Sabi sila ang nagtutuloy. Kaya tingin ka. Hindi mo ito nakarat-karat. Nawala ko ako. Ano nga nini? You are late. Say mo. Tama, kasi nung mga ako Tama, sa 2023, tinitili namin. 2024 na. Tapos ay nagkita ba? Good. Ikaw. Ikaw ba doon? Alam ko lagi sa kapit ako. For ito. Namumurit. Namumurit na din. Ako manual. Sabi, buti ba yung ano, nakatalong na. Wait. Evening ba? Tama pala mga
Napupula. Something concert sa mga Victoria. Ay, play mo! Anong nakakapag o mga Dito! Juliet, Ay, Jojo! walang sagot. Hindi lang ngayon. Ako daw kasi. Gusto mo tulog ko ka? Red and L. Ah, and L. Una. Ano, Ray na? Ray. Sabi ko, ay, ano to? Ikaw ulit. Ayos ulit. So, ako kasi ayos up ako. Diba? You. At ayos up. Ha? Kaya na. Alas kayo ba't lesson ko? No. Isa yung nag-camping ulit. Okay, sa What the hell? Enter! Uy, nag-explain ko lang din ang sabi ko, enter. Ayaw mo speak ko lang ako. Oh, ako daw! Ako na. What? Bawal na. Inaluin mo kasi. Shoo! Please fill out the file. Shoo! Ayun na! Ayun na. Ako na daw. Ayoko na mess up ulit. may sarap. Wala na akong pa. Ako na! Isang ka na. Saan yan? Wala eh. One. Sorry. Huwag mo. Separating. One lang. Kayo yung nalikod doon. Ay, ja, wala pa namin nilakaw ng Ano yung ballpen? Oh, beautiful picture. Mama, hindi ko lang yun. Ay, anong error yung pinatas ko? Oh! Down! Ako daw mag-aarap dyan naman! Hanapan ko daw. Kaya lang yung tanong ng person. Point na
Tama na. Gadan ka! Tao yung kuling ko na gadan! Alam, sumabay, na-lecture ka na ko! Ano naman, naman ka! Hindi na po Mag-alam ko, magbibigay ko na. Kaya pa nga ko lang, pwede ko lang kami, tol. Pwede ka lang kami. Ako lang. Hanap ako lang. Ako na. Alam ko ayin. Basta. Alam ko lang. Parang tayo niya. Finally! Kapag mo. Spelling mo. Y-A. Games. Oh, dito. Sa search. Dito. Dito ka. Spelling ka. Y-A. Sige, sige, sige. Sinabi mo ito. Sinabi mo ito, ha? Shit. Why? Wala mo baga. 8. Ah, 8. What? Daran lang pa yung tanong. Ano lang to? Player 2. Yun! Ito to. Ano? Sige, buwan to. Tapos, free online. Yun na! Come on! Ay, ganda. Ano? Yung malupan teray. Tapos, play. Play. Thank you. No, thank you. You're stupid. I'm glad you're stupid. Wow. Ako daw. Naman. Kaya matatawa na kung natatawa ka, kaya mo. Oh, oh, ano? Kaya mo? Ito. Teka,
Roblox na. Ayun. Ang click mo na. Click mo na. Ayun na! Oh, palagi ko na. Huwag na. Pinalik-click na naman pa. Nana ba? Sinabi mo hindi. Ano ba? Thanks. Ay, tamay ko kumako. Okay. Tama na. Wait. Roblox! Roblox. Ano, pindit? Basta. Pag-switch mo na tayo ng computer. Ayun. Pag-switch tayo ng computer. Sure. Wala. Wala. Ito. Ano? Yeah. Game time. Yun na! Player 2. Pero, ano? Basta, alin mo na ano itong lupo ng store? Iyo, basta bang nalang. Dito ko pala stand. Ano? Stand button. Ano ka? Okay na. Ay, stand. Ilan ko na? Oh. Wait. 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 Space. Start. Space. Ano ba yun? Space? Ito dito? Oh, hindi mo yaman ka? Hindi mo magana. Alam. Roblox na. Diyan mo saan mo Roblox, paano dyan magamit? Magaling na. Yung, ito, Anong lalaki? Oh, puppy playtime! Oh. Oh! Easy! Oh!
Oh. Alit-alit. Yes! Ano na na? Adrian! Ma, ma. Ah. Ayan, parang mga flower. Okay, ito na pala ko yung oh, wait mo lang yung oh my God. Lawin mo na raw. Kaya dagdag sa pisto. No, kaya dagdag. No. Ubus na! Ubus. Wala na. Ubus mo na. Sorry! Kunti na ba na? No! Tungkulin ko daw sa kay ma. Uy, wow! Hinapit ko na natin ka! Kung sabi mo, klase lang ko. Huwag mo ako pinag-pinag! Binibo ko dito! Tutal na! Binibo ko siya. Oh, yan! Okay. Ah, yan! Huwag ka taas. Oh, no. Sa Kasi naman mainit sa iba ko, mama. Makapangkas.
gamit ng computer. Bago, pagkatapos ko mag-bad, posting. Ade, ako daw mga kampong. Ade, for ilan? 3, 5, wala kami issue account. Natawa ko pwede ko pa no? Yes! Sabi siya, hindi online. Ako ba? Sorry! Sorry, meron na wala. Baga, pero. Last!
Send sa akin. Yun mo. Ito yung po yung bayad ko. Yan yung pen. Yung sa Netflix. Yan lang. Bye. Yeah. Play yung minute. Yung minute play. Yung walang number. I-click mo. Click mo. Click.
Be, pwede na natulungan ko ako. Hindi ko po. Ano gagawin ko? Ano pa na sabay? Balbo. Wala pa, kayo na tutulungan. Ako, dyan po ako. Nalipat ko po kasi gusto na gusto ko. Ano? Sabay ka. Ano gagawin ko? Ayun, tumaglipat sa YouTube. Ano ko? Ganda natin yung ito. Ano ko? Ayaw. Ayaw. Inyo sa cake. Ano? Sound lang. Ano yun? Sa'yo ba yun? Dahil. Oh, Yeah. What about you? May chat ako. 1, 2. Ano po? Ano ba yun? ulo. Sabi na yan. Iwasan mo na. Yakap ako ang chat ko.
ng makinig ko. Ay, yeah. Facebook mo. Diyan, buko man yung new. Ito, kung ayos. Tara, ulitin mo. Kasi, Ha? Ano ko yung sapor? Paano bilhin ito? Video? ano yung suwara? Dito mo din, magbubus. Sanay, matigas. Difficile na tayo. Dahil. Kaling dahil. Ay, Yan. ay. Wala, mag-gira ito. Ito tubig niya. Tubig. Tubig. Yan. Yan. Tapos yan. Yan. Ang gagi. Ito na. Sabi natin yung buhay daw. Matas na kita turn na, matas na dilaw mo turn. So, sa t-shirt ko, kahit pa ka nag-uoran, nanilaw ko sa sapatos mo. Hello, gusto ka ko. Alangan. Matas na kita. Hindi ko nilaw po ko. Lumog hindi dito. Kuman mo. Ako man. Hindi na concern, hindi na concern. Ako man daw, Jay. Jay. Oro. Si Jay. Ako rin hindi. Wow, ano niya? Bayan mo. Yeah. May kasi ako nabayad. Anytime. Yeah. Ang sabi mo? Salamat. Ako, tinuruan nakabaga. Bayan ako kami. Tinuruan. Una. Ano muna? Ano muna? Kasi boy. Una? Step boy. Nagali. Nagali. Nagali ako niya. Hindi, nabuburing na ko yung tigawan.
Uy! Hindi mo ito nailing. Ano? Dinalon ko ito ay dinalon ko dito. Pati pa pa rin naman ako. Dinalon ako. Oo. Wah. Okay lang. Tapos, naubos na yan. Kabay ako na ito. Hindi, ako dito. Jay, tama. Boom! Ano ito? Madami ako. Sino namin? Eh, kuya. Ha? Eh, kuya Karo.
Lagi, gagawin hindi ka. Ako, nagkarikos na ako. Binabil ka rin na dumo. Ano, pa ko nadadaan ako. Ano? Pilapil mo. Kaya, tama na. Tama na. Na. Dahil ngayon makabutan mo. Pag-debit ako dyan. Alam. Nagawag mo yun, pwede na. Sige. Tanga. Hindi ka naman. Divert ka na! Sabi? Ako yan. May 20 lang naman dyan. Ako naman baga. Yan. Sige na. Day pa man. Nagalikot na. Ako naman. Ay, na ako. Gusto mo drink sa akin? Gawin ko lang sa lakas ng gold. Kapag mo ka ano po? Paano ko na nakatibal niya yun? Ayan na ito ba galit? Dali lang mali talaga. Lahat, kamatay na. Noyo. Baka na, ako lang. Ang pera ko. Hindi, kuya. Pagkatapos yan, ako naman din. Maulog ako. Sila mo, inul. Sila, ano ba barya? Hindi, ayaw tayo ko na kung yung ako yung 5 times 10. Yaon. Ako man. Oh! Sorry daw. Ako lang ko yung pera. Ako naman. Yun, ako naman eh. Ako naman dyan. Lower, yun ka ng email. Ayun yung ba't
Andres, nagkabay na ako magkawat. Ano ka na? May computer mo sa likod lang. Ha? Hindi mo tama. May ticket mo. Yan? Basta. Ako na dami ng AJ. Ako yun. Sorry, guys! Sorry! Yan! Ako yung computer ko. Guys! Anak, Adi na kita. Aligas naman sana. Ha? Oo. So, ako magkain ko. Ayaw ko na. Gusto ko na. Paano ka? Surprise! What is good? AJ, huwag mo patagalon. Huwag mo patagalon. Yun na! Uli. Yun na! Ako na to na Oh, so, kapag, yan! Oh, Yung nasa gilid ko. Oh, gusto, ganda ng kulot. Sayang. Ako naman. Ako naman. Sure. Sure. Ako naman. Donna. Asip mo sa doon sa babae. Sige. Asip na tinatawag ko na ako. Ako naman. Ala, asip ako. Check. Ay, ako na. Asip ako ko siya. Ay, kumutan mo. Baka.
Tawagin mo lang, magtawag ka na. Ito ka na. Hoy ko! Ikaw na. Naglalapit ka. Bye night of Freddy. Wala pa mo yung walang song. Get started. Ay, bayad. Yun na din. Ako natulog dyan. Yes. Lahat init. Lahat init. Basta. Secret tayo lang. Magtulog. Isip naman. Nakakita namin na si Ibu. Si Ibu. Ay si Lydia. Tira. Jace. Pati si ano. Yung ako. Gusto mo pera? Ah. Ako. Dahil tinawanan kang tugang mo. Tinawanan kang tugang mo. Ayo. Tinawanan ko yung kanina. Yun na. Sa inyo. O, sabi yun na. Tapos na. Wala. Kuya. iPhone. Ayun. Yan na ito. Laman. Yun na ba? Ano pa sinila na pa? Lalo ko naman. Wala ako dito. Bayan ako yung kalapit ko. Pwede. Niyo. Bayaran mo. Wait, kuya. Pinayad mo. Tulog na tulog. Ay, kung manulugon. Ilagay ka daw. Piso. Magbulog ka. Single. Kung nakulugan mo. Hindi, kung manulugan ka na. Hindi nga sa lang mo kwarto. Ano yan? Luther! Hindi ko man ang gagawin ko. Ay, bye. Ay, ko! Ay, hindi. Ito, ay, nahulog pa. Ay, nahulog. Ay, yan! Ay, yun na. Ako? Oh! Ay, kung manulugon. Ayoko nga. Diyan mo na tangan. Ay, trabaho pa ako nagantay. Eh, para di ka na maganda sa Oh, Gio. awalin ako. Ibon mo sa pinag ko. Dapat balik ka dyan. Tuto ka pa pagkita. 1, 2, 3, 4, 5. Masubla. Basta, kailangan yun. Kailangan yun. This one, ay, sabi ko, ako this bird. Yung, ito, hindi kaya no, kami this. Ikaw na lang yun, ano, marunong ka. Marunong ka. Hindi na lang ako ng food.
Hindi lang tayo po. Gawin lahat lang. Yes. Ano po ito, Alion? Wait. Gawin ginagawa. Kuya, pinaka-out ako ni Red sa Roblox. Oo. Tapos, Gawin lang. hindi ko nakaka-out sa Roblox. Ngayon. May sabi daw mag-download. Yan siya. Ito, ano yan? Roblox. Yan. Kasi ito. Passport. Ito na, ayan. Kuya, kapag ng Roblox, Tagalog ang kain ako. Diba yun? Tuluan, takamali. Ginawa na ni kuya mo. Ayaw ko nila. Ay, mas ito namin si Raid. Nga naman namin Raid. Kaya matabang pulis. Open sa tray. Ayun. Ano ginawa ko? Magawa ng sirip. Ay, nakawat na yun. Yan. Ito naman. Ano ka na ng pangalan? Ano? May ano ka? May number? Ano? Yan. Ano? Accept ko siya agad. Nandito siya?
siya. Para dito na. So, kuya, pantay mo ko yun eh. Pagkulan. Wait. DJ. Lulo ka, Jay. Ano na ko? Dami mo ito. Katapos pag 75, registration dito. Okay? Pag 70. May isa pa. Ano ko na? Patay ko ito sa'yo. Uy, inuha ko na alam niya. Kunin ka kay Lidya. Kunin ako. Ayun ako. Kunin ka ako. Ay, iyo! Ay, Jay! Nagpaparapor ka na? Ayun na. Buha ka, Jay. Alam mo ako. Putik, nahulog ako. Diyan na ako. Ano ang boy? Ito. Ayun. Check. Ulit pa ako. Okay. Okay. Ay, Jay. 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 Ay, nahulog ka. Jay, nahulog ka. Kunin ako sa pinakataas. Ano pinakataas? Yan. Ah. Hindi ko ito nailing. Nahulog ka na. Ay, ganun pa ako. Ay, siguro. Pero ang balita, sino ba? Jay! Dati mo na ako. Jay, dati na ako. Pagilid na ako. Puti ka, Jay. Hoy, napatawin ko ng player. Ako nagpapawin. Yung nakapal ko na ako. Jay, yun naman ako sa pinakataas.
Ito nga, nalilingkoy ka. Ako mo nakuhaan. Nalilingkoy ka? Speaker man! Umalis ka sa kandok ko! Isang speaker man! Yan o! Ito ko lang mo! Naglulog ka din. Sa diri ko! Bukan yan sa diri ko! Pude! Ay, panasa ka na ba? Pulis? Para ka na sa pulis? Okay ka? Ayaw na ako sa pulis? Okay ba? Pude! Ulit pa! Okay. Clip mo ito. Hey! Oh! Jay, nagbukas ko na ako sa'yo. Puti. Ayun, Jay. Ito na ako. Escape ka na. Puti ka, Jay. Dahil kinain ka na ng player. Anong player? The 20 player. Ah, puti! Nahulog pa ako. Ganito mo sabi yun. Ano sabi? Ano may baby? Oh. Ay, sila, nagtatambling bang baby? Uy, puti! Nahulog pa ako. Ito na, magpagod. Maagaran. Check mo lang. Ito yung mga pagkakas din. Gawa ko siya. May kawan. Puta! Nabalik-lugod ako. May nalipot ka. Hindi ako sa pinakatawa. Uli na. Hiling ko yung bandok. Ah, ako. Tulog.
Kakabalan ko yung account ko. Kuya, yung kapal sa account ko. Weh. Siya? Ako yan. Siya? Ano mo ginagawa mo yan? Ika, nalaro ko na ika. Okay, kahanapan ko lang lahat. Ano, Elijah? Hoy! Yeah! Turo mo daw ako kung paano joke kay Elijah. Yeah. Ano man yan? Share ka na account. Kahit pala na kayo. Hoy, tulungan mo daw ako. Dila, hindi mo ka. Dali. Ano ba? Nagsiyala to. Ito sa kalkular ng size. Yes. Dahil na daw. Diretso na ako. Ulap ako. Meron lang. Nahulog ako! Nahulog ka pa? Pag 17 mo ka na, okay? Ang madami pa. Anong lobby mo? Gusto mo mag-join mo? Ako may lobby. Rollers. Wala akong mag-game mo lobby, man. Share din? Pwede. Pwede ako mag-game mo lobby. Gusto mo. Username, gusto ko, player. Set ako na. Para tayo magkano man. Gusto, ayoko man. Di ba gusto ko na? Ay, putre, naulap lang ako. Ano ba? Hindi. Why? 1.3. Bawal man. Wait. Birthday. Year. Nothing. Password ko sa ko, 00, yung password ko. Name, username niya, gusto ko yung password ko, 00. Ayan. Ano? Okay. Tapos, boom. Evo. 1.4. Ano mo na ako eh? 1. Ano, bawal talaga. Ano ba? Nagkay ka ng gusto ko. Birthday, what? Reset. Birthday daw! Oo, tayo na. Birthday, year. Check ko yung year, tama. Year. So, 17 yung birthday ko. Don't use your real name. Sige. I'll go with. Username. Lago naman yun doon. Hoy, nag-ibo ka! Password. Date na naman yung date. Ay, yun. Sarap ba?
Sabay ba kayo sa loob? Kung wala ka na Bye-bye, kuya. Tapos, sinugot ko po. Yun na! Nilagay ko na pangalan ko. Kaya ano ko, ginito ko password. Password. Sige. Oh, madami ko. Oh, yeah. Yeah. Yeah, open man. Okay. Yun na. Open man. Ano ko ba ka? Hindi ko pa narinig mo sa niya. No! No, login. Login. Yun na! Tulungan mo na ako dito! Yun na, nilagay ko ng pangalan ko! Lubibo ko na! Yung may wrench? Oh, Wait. oh, yeah. Yan na. Yan na. Oh, yan na. Yan na. Join. Wait! Oh, yun na. No. Uy, may nakuha akong wrench. Ulitan mo nga. Galing ko! Ulit-ulitan yan, di ba? Boom! Ano? Oh, Jen, tulungan na ako! Join ako sa lobby! Tapos hindi ko alam paano! Lahat. Tapos hindi, siguro nasira ako ng computer kasi naglaging! Sige! Buka na po ako. Ilagay ko ng pangalan ko. Tapos ayun niya, oh. Ilagay mo. Oh, ano ba baga? Paano pala? Gusto ko na mag-join. Open. Nagulat ang gumataba. Or? Oh, join! Pagkatapos mo ang gumataba. Wala. Hindi na ako nadadako. Hindi na ako nadadako. Ayaw man! That's it. Ako na sa pagkuhan. Yun na! Oh, so, blah, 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 blah. Nagkalikti. Paano na? Ano, scroll down? Wala. Lagi ka lang yung magalikti. Pagkuhan? Ay, ito na doon. Saan? Pwede ko na, Ale. Yes, thank you. Oo, ako na. Ako. Iyan ang kapagkuhan. Aha. Ah, tulong! Ah, tulong na ako, Jen. Anong che? I mean, Jay. Ulit.
ate? Ay, may ate ako dito. Uy. Ayan. Balik. Kasi nga, yung dealer niya. Tulungan na ako daw. Wala na ako manager. Si ate yun. Ate! Umalis na magtuloy. Si ate! Ano? Sino? Ako magpupunta na sa broken bridge. Saan? Saan? Oh, buti. Wala ko. Oh, oh! Ay, bango. Oh! Buti, buti bango ako. Oh! Oh! Ay, may bango. Oh! Then, oh, oh. Ay, oh, oh. Oh! Buti. Buti.
Yan. Yan ang sa balkoran. Ay, puti. Gawin sa pulis. Gawin sa pulis. Kapagay niyo. Ay, tulog ka. Ano sila, Jerry? Tulog ka? Hindi, okay. Ako, bagay. Ay, Jerry. Puti. Nagulat ako. Ayaw.
Magana ako yung video. Ha? Daw na ako dyan. Ah. Pagkuran? Gani ako. Sino? Ay, iyo rin ko ita. Umalat sa akin. Kaya ko lang ko. Ano ako? Yes. Kaya, naupod ako. Tama mo sa bahay. Kuya, pwede? Ha? Oo. Oo. Naubos na kasi ako. Five na sila. Pwede pa yun. Okay. Okay. Nice. Hey! Hey, ka! Ay, ano ka na pala dyan? Ah, ganyan ka. Yan. Yay! Yay, narinig ko ita! Yay, narinig ko ita! Grabe. O dito, sa Pagkuran, yelo, yelo,
Sige ka na. Jay, nalilipin ka pa din sa finish line. Di ba? Oo. Di ba ka nalilipin ka? Yung pala, di ba? Nagsabat ka? Nahulog ka, Jay? Jay? Ikaw na, nalilipin ka na patay? Six. Walang yan yung Jay, nalilipin ka. Nakita niyo ni Ray. Ano, nakita niyo ni Ray magtubang. Mabalik na naman ako sa pro. Diba? Oo, wala yung sa'yo. Okay. Hindi ako nahulog. Ngayon ko kasi. Ay, ngayon pala. Okay. Ano ako? Okay. Wala ko dito, Jay. Kung ikaw nag-flow,
nga dito. Day, nailingkoy ka. Day, nailingkoy ka. Pagdating ka na sa rainbow, di ba? Oo. Nag-upload ka na ba ba? Ay, ka na. Ito, sarap na sa ito. Ate! Ate! Ate ako. Ako. May ko na naman siya. Ako na lang ito. Ngayon ko si... Ako. Wala ko na ito. Bawal mo kasi color white. Bawal ako. Jay, ano ang ginawa ko dito? Dito. Dito. Bawal mo i-test ko color white. Ano? Ala? Ang walkthrough ka? Okay, yun na. Yun na. Putik, nahulog ako. Jay, nalilingkoy ka? No, para sa yellow, di ba? Jay, nalilingkoy ka? Naman mo yung mapa, mainit mo. Ayan. Ano, ulo ako? Wala man. Paul! Wala man nga. Tos, wala man nga. Tos, wala man. Nag-iilig lang ako. Hindi po nalalaki.
Opo, sa pizza. Ay, dyan, ito ba kayo nag-isublit sa akin? Bakit ba wala ko? Ilangan ko pa para makadagdag akong oras. May kwarta ako dyan, mapili kami ng kwarta. Bart, ano, bomba na. Bart, Bart, Manala, okay. Manala. All good. Six, six. Kamera ka to. Kamera ka din. Thank you. May tapon pa ako na gawa ko ng gamito. Ano pa? Sorry na po nila yan. Saan mo na po nila? Ito one time. Okay. Tapos ko
Ah, ba't di ba linis ako? Ayan. Nasa tray. Open man. Open man ba? Balita ko na pa. Okay, No. Uli ko yung diba mag-computer. Diba?
Patapat. Dahil lang. Sabor. Number 4. Ano ako sa country? Patapat. Yan na lang pa. Wait ka ba naman? Ate, nahuhulog!
lang naka-stay. Teacher, pakilala si teacher. Laro lang. Parang maipit. All of you, kayo. Jadi bak lah, jadi sekarang kerja, iya. Urut, jadi
Tatagal lang sila na ayun. Tapos mga mo. Ayun mo, ito yung video. Ay, iba lang sa bang. Ay, wala na. Ayun, ito na pa. Oo, yun, nakagat mo na. Oh, nakakita? Ano tas na ka mo? Ha? Nasa ako na pa. Makakat! Makakat! Paglit, tiragal! Ano ba? Ano ko sa? Wala. Well, ito.
Dahil, inano ko, pinapalit ko sa level 15. Teacher? Ayun mo ko siya. Yan. Ako pa rin. Nakabala. Hindi nga dito na sa pagko, kaya sa pagko. Pakarayan mo sa pagko. Sabi ko, Uy, bilang ko. ano ba ang question? Ang kasat? Ano ka na ba ano? Ano? Uy, ano, Relate ako. Kung si teacher nag-alala, ibabadal ka. Ay. Ay. hindi mo na natin.